Hello! Finish na po sila mag-bike pababa. How's it? More pa later. Downhill. Ayan, this is the view here. So nice. So, balik tayo dito sa next stop natin. We're here at Wadi Nature Trail. Is it? So, sa side lang tayo ng bundok. Madadaanan natin yung mga farm, old village, yan, hanggang doon sa dulo. So, hike ulit tayo ng konti. Ay no, 30 minutes. 30 minutes lang pala. So, see you there. We're here Ay, may pool doon. Gusto makita yung pool? Ay, nakita niyo na ba yung pool doon? Ay, hindi pa. May pool pa dyan. Pwede mag-swimming? O mamaya pabalik. Hindi. Ano siya, pero pwede siyang inamin. Bawal, bawal siya mag-swimming doon. Pabalik. Let's go. Let's go. Shucks, hagdanan ulit. Nakikita ako. It's 10 o'clock. We're on our next stop. Puro hagdan yung nakikita ako. Let's go! Let's go! Pampaganda ng pwesto. There's again. Oh my God, dami pa pala paakyat doon. So mukhang maganda dito after rain. Yes. Magkaroon ng green screen. Pero malamig dito. Malilim na, pati yung mga puno. Hi! Oh. This is the view. My goodness. Labas na dila natin dito Aga-aga. Goodness. Pero maganda. Yan yung old village, that's old village. Okay, let's go. Old village daw. Sige, ang araw-araw ko. Kailangan natin ituloy. Wala na tayo sa Shokadam, Sagdan. Itong old village. Ganda tayo. This is the old village. The Falaj. Oh, may laman, oh. Ito, dam? Ay, dam ko. Yung balon nila Rani. Balon. Dami ni dam. Ay, ito siya dati. Flowing water year long. Wadi nga talaga to, no? Like what? May natural spring dito. Kaya may water source dito sa banda. Hi! We're here. Say hi to my vlog. Ano? Hello mga hampas lupa! Mga kabayan, ganito po kayo katagal dito. Ano daw? Ay, may deer? Deer ba yan? Ay, ayun ba? Ay, kaming ba yan? Kambing yan. Ano? Deer? Deer. Mayaman eh. Ayan tuloy, may slap sa'yo. Joke lang. Deer? Hindi mo siya kinilala. Papaitan. Mababash ako. Haba nung ano. Alam mo, yung ganda oh. Tinan mo, yung mga lantern. Makakain kami rito. Bago yung lantern. Galing mo. Pero yung lantern, siguro yung ako din. Old village. Nagkakainin kami ng mga to. Old village. Old village with AC. Yes, improvise na yung lamp with... Too much kambing. Too much goat. May... Papaitan. Nakasagi mode sila to. What's it? Safe pa. Nakasagi mode. Wait, home. Okay, so isang buong day siguro. Pasok nga yung bike sa loob, no? Liblib.
Too much. Too much goat. Atin din ang baba natin sa kanila. Busog lang, lib. Woo! Ito siya. Cold? Hindi naman ko. Try mo muna. Diyan umiindi yung ano. Oo. Oo. Makarela. Sarap tumira sa ganito, no? Tumo ha? Basta may aircon, tas internet. Alam na. Tapos may CCTV. Nakalagay sa mga tulad ko. Nakukuha ng dates. Ayan ang pool. Oh. Sarap naman maglalakad lang eh. Ang camera. Walang i-edit. Hi, Miko. Pati yung tutubi, no? So, this is... What's this? Ay, tak. Ang ganda naman, hanapin natin yan. Violet dropway. Ito yan. Wow, fish pond. Saan? Ito yung nalipad. Yan yan. Ayan na yun. Yung dropwing. Oh. Ito oh. Ganda po siya. Hindi, yung iba hindi eh. Hindi ko sabihin yung iba, B. Hindi yung iba. Ibang color na B. May Pula. Pakay na yun kasi pala yun nandun eh. Pero hindi yun. Ito to B yun. Sabi. Ayun na. Yan po yung dropwing. Dropwing. In fairness hybrid yung tutubi nila dito. Colored. Colored yung sana. Yun, so, ongoing yung stream. Lakad pa tayo papunta doon. Medyo pagod. Pero refreshing kasi malilim. Ano daw? You know, nice. The stones and fabric. Wow. Ah. Yung dire-diretso pa yung water papunta doon. Welcome sa Senda Almonte. Kung siya galing kanina, ba ulit dito. Pero ina-open ata nila to.
Ayun, may bilihan doon, may grocery. Ano, may charge ako pa. Medyo ko. Yun na yung next, yun na yung ano. Layo natin. Balik ka rin na pabalik. Dito. Tayo yung mga tropa ni Alex. Tropa ko yan, mga kakambing. Kakambing. Ayan. Tawasin sa'yo. Hindi sila camera shy. So, naghihintay na lang din. Pwede tayo dito mag-ano? Selfie? Nyalpi? Saan? Dito. Doon sa ano? Ito, maganda to. Yun, na-finish namin yung trail. Pababa. Dito mamaya. So, lahat pa makanda doon, babalik ng car. Tapos, hindi ko na alam magagawin namin.